Kasi nga diba ito yan, Bastian. Kasi nga na ito na. Si Bastian. Si Bastian. Nana sa bidiri. After defense. Mana akong defense na yan. Nakano aday. Bisita man to. After defense, nangaon na sa bidiri. After day, naulan na. After day, naulan na. Nangaon na sa bidiri. Sila na stress akong defense, guys. Okay, wala sa Shella. A few moments later. Hey, what's up? Nana si gikan ni naulanan. Nga naulanan, nagutman. Kaon, pasilong. Aw. Ipainin, iway kape. Gutom yun. Gutom kayo na siya. Bahala ka. Ngayon kumablok ko nila dito. Paggawa sila yung ibatik ka. Sila may na-stress na kulay. May patuhuman managpot sila, day. Kalingan ko nila ang sir. Siya nga, managpot kiniron mong baga na ito mo. Dayon, din lang. Sige nga na nila nga. Kaya na, ito nga. Pagkahi ay limit. Uy, na, sige. Tulo sila to. Ay sabahang ang mga tumi. Gusto kayo republic ay sabot ng school head. Pupusa na ba nito niya? Pero sa third May sasabihin ako. Sabahang. Kaya sahang ako lupa. Alam ni. Kasi nga diba ito yan, Bastian. Kasi nga na ito na. Si Bastian. Kasama na. Ay, Agustin, tarungan ng imuhang pag-edit sa video ha. Mapigil ng akong ilungan ni kaya nga kilit-kilit juga may. Tarungan dyan. Si Bastian. Si Bastian. Isa to? Agustin. Agustin, mapalogi ko tanawan si Pon. Hindi ka tawagan pa ka. Busy kang pasal. Busy ka siya pamasal. Padakanin ng baboy. Kay buhol ako ng sapon. Si Bastian ang duwar. Agustin din. Tama ko Senten. Si Bastian, Agustin. Amor man. Raymond daw. Bahala ka niya. Mas-stress sila. Sebastian kuno ka. Hindi, mas-stress sila. Rao Sebastian. Ang Sebastian. Wala yung mga panamot ni Lola. Hindi mo tuhod. Ay, Sebastian. Ay, Sebastian. Muro man nag-edit sa video. Tawa dyan mo ganun. Ay, nasa guys. Bye.